Oh, bibidyoan ta kapatid. Tukaw na daan. Oh, daw sa ko din. Yaw na ako diho. Hindi ka. Iyo. Hindi ka. Hindi. Iyo na nga. Hindi ka nga ni. May nga yan po si Dandan. Nari-ribay kita. Pininervous si Dandan. Digdi ka. Masain ako. Parehas man sana yan. Ayos po kan mas. Oh, ayos mang mas mo. Oh. Lugar po. Ano po yan? Ito dahil. Di ba ko ba ang mas mo da? Taekwondo siya sa kaputan. Ano po? Ano po? Sige po. Baga? Bak ko? Hiling ko sa salway. Ang ano? Ay, matudok. Sa lugar. Makulong yan. Ko? Mas nakulog itong sa Mas makulog itong testing lang na ito Dan. Oh, na baka po sa lang braso araw kamo. Ora lang ho, nabibidyoan Sa ka. mo na po ang kamo. Mahihiling ka ni Inang ho. Ay na. Arin po sa po kumaga po. Sa braso araw. Digdi po sa bagya. Ibong po. Sa kanaro ko siya. Ito na po. Baka hilahon. Ah. Sabi po na sa hindi ka magparasuri. Tanganing. Ano po? Matudok ka na? Magkiling ka sa kana sa kuya. Papugulan ta na lang sir. Mapapugol ka pa. Uli, mari na. Bako yan makulog. Mas makulog itong digdi sumago digdi stain. Makulong pang kaya. Bako makulog. Ay na. Tay pag buhilaon to maputol ang dagong diyan. Mari. Madali naman lang pagkatapos kan mauli ni kita. Okay na po. Di ko di para kaputan. Di mo rin paghiling unsa na. Hindi ka lang. Bakit kayo mo na ito? Bakong malanit. Bakong malanit. Pero po pagkiditon para dahil maglog agad ang bulog. Dahil po paghilahan ha. Di pa nga. Ano pa nga? Di pa nga nag. Di pa man pigalagdan. Di pa. Ayaw na po! Ayaw na po yan! Di pa man. Ayaw na po Di yan! pa man natutudok dan. Ayaw na! Ayaw na! Ayaw na! Dahil po ni pagkain. Di pa Ayaw na po! Ayaw na po! Last na, last na. Di pa giro at maputol na. Mawe! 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 Oh, yun na. Mawe! Oh, yun na dan yun na. Mawe! Oh, handa. Tataparan. Oh, sila na naghihibi oh. Oh, oh. Masiram. Pag makulit, iyo yan. Dan. Aray ko! Aray ko! Dahil po pagkiditon na. Makulog dan, makulog. Anong masasabi mo dan? Ha? Una ko matibay ka. Matalagibi. Adan. Kung may na sir dugo, pwede na po yung haliyon. Pag may ano po? Kung may na pong dugo. Iyo po. Kung pagulit niya sa harangan ng dugo. Siguro kadakol na pong nakagat ido. Ta kadakol na nga lang. Iyo po, minsan 30, 40. Sa sarong aldaw po. Maraming na nakagat ano sir. Bloody. Sa mo ba kabibihira man.
Takulong Ano pala. siya, sir? May karamuan, may tinambak, may Ano di mo bigang, naman? may Hmm. lalo po. Ano po? Nakita. Mano po? Ano? Malumana. Yung malumana kita.